your seat. Remove sharp objects from your body. To don, slip vest over the head. Take tape around the waist and push end to buckle. Pull tape to tighten. When outside the aircraft, pull inflation tags to inflate vest. Manual inflation is done by means of the red tubes. Blow to increase air, and push pins inward to release air. Light automatically illuminates once the battery is immersed in water. Do not inflate the life vest inside the aircraft. Please be reminded that unauthorized removal of life vest from the aircraft constitutes theft and is punishable by law. Ayan, so kumusta yung ating safety demonstration, guys? Okay na ba yon? Pwede na ba tayo mag-flight attendant? Okay, ayan. So hello travelers out there and welcome to my channel. So nandito ka ngayon sa video na ito because it is your first time to travel via airplane, right? Ayan, so yung tipong excited ka na kasi it's your first time to travel via airplane. Pero marami kang mga katanungan. Hindi mo alam kung paano pupunta sa airport or hindi mo alam yung mga dapat mong gawin doon pagkapasok. And worry less, guys, kasi sa video na ito ay sasagutin natin ang inyong mga katanungan. Before we continue, please don't forget to like and subscribe to my YouTube channel para naman updated ka sa mga videos ko. So, I do travel videos and anything under the sun. Ayan, of course, guys, kung tayo nagta-travel, kailangan natin mga gamit. So, ilagay nyo lahat ng mga kailangan nyo sa bag nyo. And of course, kung gusto nyo maging comfortable, pwede kayo magdala ng neck pillow. Ayan, para comfortable kayo sa biyahe. But for me, hindi ako nagdadala nito kasi it's very hassle. Ayan, pagkatapos niyo pong ma-prepare yung mga gamit niyo, guys, I want you to remember these two important things na hindi niyo dapat kalimutan. Yan ay first, ang inyong plane ticket, and of course, a valid ID. Do not forget these two things, guys. They are very important. Teka lang ha, kasi parang ang init na, guys. Hindi ko na kaya. Parang init na. Okay, so let's talk first about the plane ticket. So guys, yung plane ticket po natin, it's either pwede po niyong i-print kagaya nito, or pwede din naman ipakita niyo lang yung screenshot ng plane ticket niyo if nasa phone niyo. So, pwedeng i-print, pwede din sa phone lang yung ipakita ninyo. Kung sa ID naman, guys, pwede yung government IDs. Kung wala kayong government IDs, pwede yung company IDs niyo. And of course, kung ikaw ay isang student, student ID. And for the infants, kailangan nila ng mga birth certificate. Okay, so guys, example, this is the day na pupunta na kayo ng airport. This is the day. This is the day that Ayan, so guys, ano ba ang tamang oras? Ano bang takdang panahon? Tamang panahon? So ayan, papunta ka na ng airport, tapos hindi mo alam kung anong oras ka pala pupunta doon. So guys, you need to be at the airport 2 hours before your flight. So, nasa sa inyo na yon kung alam mong malayo ang bahay nyo. So, dapat mag-travel ka na ng maaga. Dapat makarating ka dun ng at least 2 hours before your flight. Para naman, if may changes or anything na ina-announce ng airline nyo, ay nandun kayo at malalaman nyo agad. Ayan na! Dumating ka na sa airport. Sa mismong tapat ng airport ka binaba ni Kuya. Ayan. So, yan. Patingin-tingin sa paligid. At hanapin yung entrance, of course. Alangan naman sa exit ka papasok. So, hanapin mo yung entrance. And, of course, makikita mo si Kuya Guard. Teka lang. Ayan. I will show you. Yan. Yan si Kuya Guard ang mag-check ng inyong airline ticket. Ayan. So, diba, sabi ko, kailangan nyo i-print or ipakita nyo yung screenshot sa phone ninyo. And, of course, pagkapasok na
And of course, pagkapasok niyo po sa airport, makikita niyo agad yung mga check-in counters. Ano ba yung mga check-in counters, guys? Yun yung mga different airlines. Example, in the Philippines, we have Cebu Pacific, Philippine Airlines, AirAsia. So, yun yung 3 major airlines na nandito sa ating bansa. So, yan, makikita niyo yung mga stalls nila doon. At of course, pupunta ka doon sa airline mo. Pagkatapos ay, kung turn mo na, pumunta ka doon sa counter at ibigay mo yung valid ID mo. Ayan. So, ibigay mo yung ID mo sa staff na nandoon. At pagkabalik nila sa inyo ng inyong ID, ay kasama na doon ang inyong boarding pass. So, ano ba yung boarding pass, guys? So, ito po yung magko-confirm at magsasabi sa airline na dumating ka na sa airport and ready to go ka na. And of course, doon mo makikita yung seat number mo at ang yung gate number. At pagkatapos yung pong mag-check-in, ay pupunta na kayo sa pre-departure area. Ayan, so yung pre-departure area, ito po yung lugar kung saan kayo maghihintay ng inyong flight. So, papasok kayo doon and ibibigay nyo yung boarding pass nyo and another security screening na naman and ayan, nandun ka na sa pre-departure area. Pagkapasok mo sa pre-departure area ay hanapin mo yung boarding gate mo na nakalagay sa iyong boarding pass. After that, umupo ka doon at mag-take ng picture. So, dito po natin yung nakikita yung mga pinupost nila sa social media na see you soon Manila, see you soon Cebu, see you soon Palawan. Diyan yan nagaganap lahat sa pre-departure area. Yung mga paa, yung pinipicture yung mga passport, yung mga boarding pass. Diyan yan lahat nangyayari, guys. And the next one ay, kung time na ng flight nyo, ay pumunta ka sa boarding gate, pumila ka doon at ipakita mo again yung ID at boarding pass mo for their verification. And after that, diretso ka na sa airplane! Ayan, since it's your first time, i-feel niyo po yung moment, guys. Ayan, yung papalapit ka na sa airplane. At tapos, nandun na, nasa bunga ka na ng door ng airplane. So, feel the moment, your excitement. Ayan. At pagdating mo doon sa door mismo ng airplane, ay i-check again ng mga flight attendant yung inyong mga boarding pass. At pagkapasok mo, pumunta ka doon sa loob and then hanapin mo yung seat mo, ha? So may seat number na nakalagay sa iyong boarding pass. So it's very important na huwag niyong walain ang inyong boarding pass, guys. Pag nahanap mo na yung upuan mo, ilagay mo na yung iyong baggage sa overhead compartment at umupo. Pagkatapos mong umupo, makinig ng mabuti sa safety demonstration ng ating mga flight attendant. Kasi, yun yung mga gagawin mo in case of emergency. So, after ng kanilang safety demonstration, kuhunin mo yung safety card na nasa harap mo, basahin mo yun again para makapag-review ka, just in case may mga emergency, alam mo na yung gagawin mo, how to exit the airplane. And that's it! Makakalipad ka na at ma-enjoy mo na yung first flying experience mo! Ayan! Travel goals ka na. So, yan guys! Just enjoy the flight, feel niyo yung moment, and tingin-tingin lang sa paligid, observe kung anong mga nasa ibabaw mo, anong nasa labas ng window. Ayan, just enjoy your first flight. Okay, so guys, here are my tips for you to have a very comfortable trip. So number 1, what to wear? Meron palang dress code? Ayan, so guys, walang dress code. Just wear the most comfortable clothes that you have. But, may advice ako, just bring a jacket. Ayan. Kasi, sa mga airport guys, grabe, napakalamig ng mga airports. And of course, pagdating nyo doon sa airplane mismo, malamig din siya. Especially kung 3 hours or 2.5 hours kayo mag-travel on air, malamig na malamig guys. So, bring your jacket. Number 2, kailangan kung kayo ay magutuming tao, kagaya ko, so bring your own snack. Guys, bumili kayo ng Magic Flakes or Magic Flakes talaga. Bumili kayo ng mga biscuits, ayan, or any junk foods. Pero hindi maraming yung tama-tama lang guys. At bawal magdala ng water. No water, wag magdala ng water.
And for number 3, during the flight. So guys, since it's your first time to ride on an airplane, so hindi ka talaga maboboard kasi ma-amaze ka sa mga clouds, ayan, na nasa ibabaw ka na ng mga clouds, ganon. So, kung paulit-ulit ka na sumakay ng airplane, of course, trust me, maboboard ka na guys, especially kung 2 hours or 30 minutes or 3 hours kayong lilipad, maboboard ka na. So, advice ko, mag-download kayo ng mga movies dyan. Kasi walang internet doon sa itaas guys. So, kailangan nyo mag-download ng movies or mga videos na mapanood nyo during the flight. And for number 4, nakalimutan ko sabihin sa inyo guys, upon check-in, dapat sabihin nyo doon sa staff na may available bang window seat. Of course, sino ba namang hindi gustong umupo sa window seat para makita natin yung mga clouds doon at mga island. Ayan. So, guys, always ask for a window seat. So, yan. Kung may available naman, guys, ibibigay naman nila sa inyo. Hindi naman nila, walang bayad. Ibibigay nila sa inyo kung may mga available na window seats. There you have it guys! And I am hoping na nakatulong yung mga steps na sinabi ko on your first flying experience! Yes, there you go! Enjoy your first flight and God bless you! Don't forget to click the like button and please leave a comment below for your questions. And guys, wag pong kalimutang pindutin ang subscribe button para naman ma-notify kayo sa next upload ko at sa next travel videos ko. So, thank you so much for watching. 谢谢，再见。